Di ko maintindihan kasi yung ibang babae, pag hindi hinatid, hindi sinundo, Sinong nagagalit. iba? Kita mo? May iba ka? Wala akong iba. Wag mo akong Sinong pagbintangan. iba? Sinong iba yung Sinasabi ko na hinahatid mo sa'yo. na gusto ka? Ayoko na. Ayoko na. Inaano ba kita? Yan yung mga lalaki. Pare-pareho talaga kayo. Ay na, ano ba kita? Ano ba ginagawa ko masama? Pero ang totoo, alam nyo naman kung ano yung pagkukulang nyo. Teka lang, klaruhin ko lang sa'yo kasi parang napaka-unfair mo naman magsalita. Bakit ako unfair? Napakaseloso mo. Nasasakal ako. Ayoko ng ganun. Anong masama kung ihatid sundo kita halos araw-araw? Masama ba yun? Gusto ko lang. Wala akong privacy. Kailangan ko ng privacy. Ayoko ng hatid sundo. Di ko maintindihan kasi yung ibang babae, pag hindi hinatid, hindi sinundo. Sinong iba? Kita mo? May iba ka? Wala akong iba. Wag mo akong Sinong pagbintangan. iba? Sinong iba yung Sinasabi ko na hinahatid mo sa'yo. na gusto ka? Ang ibang girlfriend dyan, gusto nilang hatid sundo. Bakit ikaw hindi? Bakit after 3 years ganito na yung... Ayoko na. Tama na. Walang pupuntahan to pag-aaway na to. Ayoko na. Palagi ka naman ganyan Pag mainit ulo mo, nakikipag-break ka. Gusto mo susuyuin kita palagi. O sige, sorry na kung may nagawa man akong kasalanan. Ano ba yun? Ayoko nga, napakaseloso mo, nasasakal ako at saka... Hindi na nga ako nagsiselos, di ba? Nagsiselos pa ba ako sa mga nagchat-chat sa'yo? Nasasakal ako na chinecheck mo lagi yung cellphone ko. Wala kang tiwala sa akin. Oh no! Nahuli na kitang may kachat minsan Ay, hindi ko naman na yung inulit kasi nangako ako pero hanggang ngayon wala kang tiwala dahil chinecheck mo palagi. Oh, sige, Kailangan hindi na. alam mo yung password ng Facebook ko, ng Instagram ko. Palitan mo na lahat ng password mo, hindi ko na gagawin yan. Ayoko na, non-negotiable na ang breakup na to. Ayoko na, tsaka pupunta na ako sa abroad. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow, enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.